What's up guys? Hello mga ka-BP! Welcome back to our channel. For today's video, magluluto tayo ng masarap na ulam gamit ang hotdog, carrots, bell pepper, gagamit din tayo ng siling haba pero optional lang yan. Then meron tayong pineapple tidbits, onion, garlic, at ating patatas. So kung bago ka lang sa channel ko, please don't forget to hit the subscribe button at pakiclick na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. So let's start cooking! Una nating ipiprito ay ang patatas. So make sure na mainit talaga yung inyong kawali at yung inyong mantika para hindi dumikit yung patatas sa kawali. Piprito natin ito guys para mas lumabas yung kanyang flavor. Mas masarap kasi yung patatas kapag piniprito. And then, para mas madali na rin lutuin ito later on. So, ito yung gusto nating ma-achieve sa ating patatas. Yung medyo toasted na siya para talagang labas na labas yung lasa. And then, iluluto din natin o ipiprito din natin itong ating carrots. Tapos, isi-set aside din natin siya. Sunod nating ipiprito ay itong ating cocktail hotdog na ginilitan ko sa gilid-gilid para mas madali natin siyang maluto. Kapag bumuka na yung mga ginilit natin o hiniwa natin sa side, ibig sabihin luto na siya. Sa parehong kawali, magigisa na tayo ng bawang at ng sibuyas. Gigisa lang natin siya hanggang lumabas yung flavor ng bawang, yung kanyang aroma, at mag-caramelize itong ating onion. Next is our bell pepper. Piliin nyo guys yung may portion pa na may green or pwede rin kayong gumamit ng green and red bell pepper. This is optional, yung siling haba. Kung ayaw nyo siyang gawing maanghang, huwag nyo nang lagyan or pwede nyo rin naman bawasan. Lalagyan na natin yung ating pinirito na carrots at yung pinirito din natin na patatas. Sasama na rin natin yung ating pinirito na hotdog. Ilalagay na natin itong pineapple tidbits kasama yung kanyang syrup o yung kanyang sabaw. Pwede nyo siya guys gawing dalawang pack kung gusto nyo na mas matamis siya at mas maraming pineapple. Then, isang kutsarang vinegar. Tapos, huwag nyo siyang hahaluin. Kuluin nyo muna bago nyo haluin. Isang kutsarang soy sauce or toyo. Pwede din ako ng konting chili flakes and magic seasoning. At kailangan din natin ng black ground pepper. At isang kutsarang white sugar. Ilalagay na rin natin itong ating original style na tomato sauce, yung maliit na pack. So, hahaluin lang natin to hanggang sa mag-blend in lahat ng lasa ng ating inilagay na ricado at panimpla. Pwede nyo rin siyang i-adjust according sa preferred nyong lasa. Kung gusto nyo ng mas maanghang, ng mas matamis, ng mas maalat, nasa inyo na yan guys. Hahalu-haluin lang natin ito at pakukuluan pa ng ilang minuto at pwede na natin siyang ihain. Presenting our sweet and sour hot dog with potato. Diba? Very healthy siya kasi marami siyang vegetables. At
Sigurado na magugustuhan to ng buong pamilya ninyo. So, tikman na natin! Namis na maasim at may anghang. Sarap. I hope you guys liked watching this video. Please don't forget to hit the like, share, and subscribe button. Thank you very much for watching. Enjoy!